Hello guys! Nakahiram ako ng bagong model ng Hyundai Accent. Ang latest, yung model 2020. So, i-review namin siya. Bantaye! Bantaye! Okay, so, according sa hiniraman ko, this one is worth 750,000. Okay? So, when it comes naman sa interior niya, so far, Brad, ano masasabi niyo, Brad? Okay naman? So far, okay naman. Okay naman. Meron siyang Malamig rin malamig yung aircon. When it comes sa power, yung power steering niya talagang talagang napaka lambot, napaka smooth ng ride mo. At saka yung nga pala yung nahiram naming Accent is manual siya. Ngayon hanggang siya 6 speed. Oo. So siya, fuel efficient. Okay? At saka yung reverse niya iba, nasa front. Okay, nasa front yung reverse. All powered niya pala yung Accent na to. All powered. So hindi ka na mahihirapan. Yung windows niya, power windows, yung lock niya, isang pindot mo lang. And then pati na rin yung sa pag-adjust ng pag-adjust ng side mirror, all powered siya. Okay? Pero yung mga accessories niya, yung pinaka-simple lang talaga. Katulad ng meron siyang radio, FM and AM. Okay, wala siyang Bluetooth. Not Bluetooth capable, not Bluetooth capable yung ganitong Accent. Pero when it comes naman sa mga kompleto pa, meron siyang 12 volts na 180 watts na saksakan. At saka meron siyang USB charger, pwede kayo magsaksak ng USB nyo. And then meron siyang AUX, okay? Para kung gusto nyo mag-play through your cell phones, okay? Okay, so talking about the interior design, makikita natin na simple but elegant siya. Satisfied. Masasabi mo satisfied yung customer. Economically sa murang, di ba sa halagang... Manamumurahan ka na 750,000. Sa halagang 750,000 lang ha. O, ganyan kayaman si Inche. So, shall we say you're getting the best value for your money, no? Best value. 750,000. Kapag cash. At diesel diesel No, LED. Unleaded gas. Siya. Pero, siya, so far, syempre bago pa, mura talaga siya sa gasoline. Kasi siya. Ipapakita ko sa inyo, ito yan. Kapag nag-6 speed na ako sa kanya, pwede na tayo mag-cruise. Yan, hindi na ako tumatapak ng gasolina. Talagang, na lang siya, tuloy-tuloy na lang siya. Okay? Yes. Kapag naka-6 na yung gear, tuloy-tuloy na lang siya. Hanggat hindi ka magpipreno, pwede siya. So, makakatipid siya. Makakasave ka ng gasoline niya. Ang tobla ba ito? 40 kilometers per hour kita, pero wala akong katapang gasolina. Hindi ka sa speed. So, pwede siya pang cruise. Yun. Okay, may rough road, Brad. Try natin sa rough road. Okay? Yes, try natin. Good. So, ano masasabi mo, Brad Ralph? So for yung suspension niya, okay naman. Hindi masyado makita mo stabilize pa rin yung natin, yung camera natin, although wala tayong stabilizer, no. Okay. So yung riding comfort talaga is okay na rin. At saka yung maganda sa dashboard niya, makikita mo talaga yung yung gamit mo ng fuel. Halimbawa, nakalagay dito ito yung first na pinapakita sa dashboard natin. Aabot pa siya hanggang 245 kilometers bago tayo magpa-refuel again. Okay? So, nandito din, kasi nga, computerized na siya. Yung takbo natin ngayon is nakakaubos siya ng 6.4 liters per 100 kilometers. Okay? And then, pag gusto mo namang, sukatin yung distance na tinravel mo ngayon, meron siyang trip A and trip B. Okay? Trip A and trip B. Okay? Sa trip A and trip B, ayun, trip A, makikita mo kung ilang kilometers na yung recent na travel mo at saka yung ilang oras kang nag-travel, etc. Ito naman yung odometer niya. Yung total travel distance mo. Okay? So, good. Bantaye!
Yay!